Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ted. Taong 1961, Dasol, Pangasinan. Mag-iisang taon na ang lumipas, magmula noong nagkaroon ng asawa itong si Ted. Sa mga unang buwan ng kanilang pagsasama, pinilit talaga nilang bumuo ng supling, pero hindi ito naibigay ng Diyos sa kanila. Wala naman silang nagawa noon, kundi tanggapin ang mga bagay-bagay, lalo pat sa ganoong paraan talaga, umiikot ang buhay. Gayunpaman, kahit pakiramdam nilang imposible nang magkaroon sila ng anak, pinilit talaga nilang bumuo sa abot ng kanilang makakaya, ngunit sa kasamaang palad, hindi talaga yon nagbunga. Dahil sa ganoong pangyayari, naghangad ang kanyang asawa na magkaroon ng anak. Magmula noon, naging madalas na ang kanilang pagtatalo na siya namang pilit niyang iniintindi at inuunawa. Akala niya, magwawakas din ang ganoon nilang kalagayan, pero sa pagtagal pa ng mga araw, tila bang mas lalong lumalala ang kalagayan nila. Tuwing umuwi siya, napapansin naman niyang palaging wala sa kanila yung asawa niya. Minsan, gabi na yon kung dumarating na para bang meron itong pinagkakaabalahan. Ang mas nakakapagtaka pa sa lahat, bukod sa wala naman yung trabaho, ang palaging rason nito sa kanya, pumupunta yon sa pamilya nito. Noong una, inintindi niya pa ito, pero magmula noong nalaman niya sa kanyang ama na merong kinikitang taong kanyang asawa, doon na siya nag-umpisang maghinala. Alam ni Ted na hindi yon madalas mangyari, kaya na may agad siyang gumawa ng hakbang. Isang hapon, habang nagsasaka siya sa bukid, nasipat naman niya ang kanyang ama na nagmamadaling naglalakad papalapit sa kanya. Pagsilay naman niya rito, bahagya naman niyang itinigil ang kanyang ginagawa para kausapin ito. "Oh, Tay, bakit parang nagmamadali ka? May nangyari ba?" Bungad na wika ni Ted sa kanyang ama. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, bigla naman siya nitong inakbayan, sabay wika sa kanya ng, "Yung asawa mo umalis na naman. Nakita yun ng nanay mo kanina. Ang kaso lang, hindi namin alam kung saan yun pupunta. Ako na munang bahala rito. Sundan mo na muna siya." Dahil sa sinabi nito, agad naman siyang nakaramdam ng pangamba para sa kanyang asawa. Matapos naman nilang mag-usap, nagmamadali naman siyang bumaba ng bukid para habulin ito. Habang binabagtas naman niya ang daan, naging palaisipan naman para sa kanya kung ano ang nais mangyari ng kanyang asawa. Medyo napapaisip na rin kasi siya noon, gawa ng araw-araw na lang tumatakas yun sa pamamahay nila. Alam niyo, Pinuno, magmula noong pinag-awayan nila ang ganoong bagay, hindi na yun gaanong gumagalaw sa kanilang tahanan. Kung hindi yun natutulog buong maghapon, wala naman yun sa kanila. Ang mas ikinagalit niya pa noon, di na nga ito kumikilos sa kanilang bahay, marami pa yung sinasabi sa kanya na kung ano-ano. Tuwing umuuwi rin siya sa kanila, siya pa yung nagluluto, tapos naguhugas ng mga pinagkainan nila. Akala niya, palagi niya lang mapagtsatsagaan ang ganoong pag-uugali nito, pero dumating ang puntong nanawa rin siya. Makalipas pa ang kalahating oras na paglalakad, narating na nga niya ang labasan ng baryo. Mula roon, pilit na siyang nagtanong sa mga taong kanyang nakakasalubong para matuntun lamang ang lugar na pinuntahan ng kanyang asawa. Subalit sa kasamaang palad, sa dinami-rami ng tinanungan niya, wala talagang nakaalam nito.
Nang mapagtanto naman yun ni Ted, nagdesisyon na siyang pumunta sa isang sitio na malapit sa kanila. Ayon sa kanya, tinatawag yung purok malapit sa bundok ng Matwiltwil. Hindi yun gaanong kilala sa kanilang lugar. Gawa ng maliban sa liblib ito, maraming tao roon ang nangingilag. Usap-usapan ng matatanda sa kanila, sa purok maraming aswang at mambabarang ang nakatira. May mga engkanto din doong nangunguha ng tao para alipinin sa dimensyong pinagmula nito. Ang mas nakakapangilabot pa sa lahat ay yung mga kuro-kurong kumakalat sa kanilang lugar ukol sa pamilya ng mga tiktik na naninirahan doon. Yun kasi ang kalimitang nananalasa sa kanilang baryo na siya namang ikinagagalit ng mga tao sa kanila. Dagdag pa ni Ted na dahil sa ganoong sitwasyon, marami na sa kanilang mga kalugar ang napilitang pumunta sa purok para hanapin ang kanilang mga mahal sa buhay. Ngunit kagaya ng inaasahan, wala yung nadatnan. Dala naman ang bugso ng kanilang damdamin, pinilit pa nilang makipagtalo sa mga naninirahan dito pero wala pa rin silang napala. Ang mas masaklap pa, ilang linggo matapos ang insidente, namatay ang taong yun. Ayon sa kadugo ng mga ito, natagpuan na lamang nila yung wala ng buhay sa kanilang mga silid. Dahil sa pangyayaring yon, mas lalong lumaganap ang takot ng mga kababaryo nila sa purok. Pagtatapat pa ni Ted na bata pa lamang siya, marami na talaga ang naging usap-usapan sa lugar na yon. Makalipas pa ang ilang minuto, nadapo na nga siya sa parte ng daan kung saan meron doong taniman ng tubo na hindi naman gaanong kalaparan. Nagkataon din doong walang tao kaya na may hindi niya maiwasang maalerto. Maya-maya pa, pag-usad niya sa lugar na yon, doon bumungad sa kanya ang mga mangunguling na nakatira sa purok. Habang pinagmamasdan niya ang mga ito, napansin naman niyang kakaiba ang pagsilay sa kanya ng mga taong naroon. Yung mga mata nito, pasimpleng tumitingin, tapos mabilis naman nila yung binabawi sa oras na maramdaman nilang sisilay siya. Akala nga ni Ted noon, nahihiya lang ang mga ito pero sa pagpapatuloy ng kanyang paglalakad, napansin naman niyang parang kakaiba na talaga ang pagsilay nito sa kanya. Habang pinagmamasdan naman siya ng mga nilalang na yon, ramdam na ramdam niya ang halong galit sa mga paningin nito. Dahil dito, minabuti naman niyang maglakad na papalayo upang tuluyan na yung maiwasan. Sa pagdating naman niya sa purok, tumambad sa kanya ang iilang mga bahay-bahay na medyo luma na. Yung mga nakatira rito, halatang naghihirap dahil bukod sa dungis ng kanilang mga itsura, napakapapayat na rin nila. Hindi lang yan, umaalingasaw na rin ang baho ng mga katawan nila, animoy ultimo pagligo, salat pa ang mga ito. Nang mapagtanto naman niya ito, mas lalo pa niyang binilisan ang kanyang paglalakad hanggang sa marating niya ang isang bahay na merong ikalawang palapag. Pagsilay naman niya rito, sakto naman ang paglabas ng kanyang asawa na merong daladalang itim na pusa. Akala niya nilalaro lang nito ang pusang yon, pero paglapit naman ito sa kanya, agad naman siya nitong inabisuhan na umuwi na. Dahil sa alam niyang mahilig gumawa ng eskandalo ang kanyang asawa, pinili naman niyang sumunod dito kahit hirap na siyang magpigil. Paglabas naman nila ng purok, agad naman niya yung tinanong kung ano ang ginagawa nito sa lugar na yon. Dagdag pa niya na, bakit umaalis siya ng bahay nila sa oras na wala siya. Siyempre bilang lalaki, di naman niya maiwasang magduda na baka may kinikita nga yung lalaki sa lugar na yon.
Matapos naman niyang mailahad ang mga bagay-bagay, bigla naman siya noong napatahimik nang masipat niya ang kanyang asawa na galit na nakatingin sa kanya. Imbis na magpaliwanag yon ng maayos, mas lalo pa siya nitong pinagtatalakan hanggang sa umabot na yon sa hindi pagkakaintindihan. Kung nagkataon nga noong hindi pa sila dumaan sa bahay ng mga magulang nito, hindi pa yon titigil. Nang mapagtanto naman niyang siya na lang ang palaging mali, nagpasya na siyang tiisin ang kanyang asawa. Masakit man yun para sa kanya pero alam niya sa kanyang sarili na yun na lamang ang kanyang magagawa. Sa paglipas pa ng mga araw, naging maayos naman ang kanilang pagsasama. Ganun pa rin naman ang ganap tuwing umaalis siya. Bumabalik din yun ng purok para kausapin ng mga taong kinikita nito. Alam naman niyang doon lang yun pumupunta, pero hindi na siya nagsayang pa ng oras na hanapin ito. Sa isip-isip niya kasi noon, maninibago yun sa kanyang pakikitungo na siya namang magiging daan para mamulat ito. Ngunit, hindi ganon ang nangyari. Buwan pa ang dumaan, napapansin na niya noon ang tila bang pagiging dugyot ng pamamahay nila. Napakabaho na rin sa loob nito. Gawa ng yung kanyang asawa, tinatapon lang kung saan-saan ang mga damit nitong naisuot na. Hindi lang yon. Kapag nagpapalit ito, inuulit lang nito ang mga damit na isinampay naman niya sa labas. Kahit din may palikuran sila, sa ilalim yon ng kanilang bahay naglalabas ng sama ng loob. Dahil sa kakaibang kilos nito, inakala naman ng kanyang pamilya na nababaliw na ang kanyang asawa. Sinubukan na rin nila yung ipakausap sa ama nito pero hindi pa rin yun natinag. Dahil sa ganun nilang sitwasyon, nagdesisyon na siyang ipatingin yun sa isang albularyo. Kahit alam niyang wala naman yung kakaibang nararamdaman sa katawan, minabuti niya pa ring alamin ang nangyayari sa espiritual nitong estado. Ayon kasi sa matandang kapitbahay nila, maaaring naapektuhan ang espiritual ng kanyang asawa kaya ganoon ang naging kilos nito. Dagdag pa nito na, kadalasan yung nangyayari sa mga naeengkanto at mga taong dinadala patungo sa ibang mundo. Nang mapag-alaman naman yun ni Ted, hindi na siya nagdalawang isip pa na magpatingin sa albularyo. Ang kaso lang, pagyaya niya sa kanyang asawa, tumutol ito. Di naman niya yun mapuwersa, kaya nagpatulong na siya sa mga magulang nito. Mas maganda kasing alam yon ng pamilya ng babae para naman hindi siya lumabas na masama. Pagsang-ayon naman ng ama nito't mga kapatid, pilit naman nila yung kinaladkad patungo sa pamamahay ng albularyo. Subalit di pa man sila nakakapasok, bigla naman silang pinatigil ng matandang yan na para bang may napansin itong kakaiba. Pagsilay naman nila sa naging senyas nito, dahan-dahan naman nilang ibinaba ang kanyang asawa sa bakuran ng bahay. Bakit ho, Tay Puloy? May pasyente pa ba kayo sa loob? Akala ko mga seryosong karamdaman na lang ang tinatanggap ninyo sa mga ganitong oras. Bungad na wika ng ama ng asawa niya. Pagkarinig naman ng albularyo sa sinabi nito, nagmamadali naman yung lumabas habang sumasagot dito ng, Di ko naman kayo pinapatigil dahil sa may pasyente ako. Ang sakin lang, huwag nyo na yang ipasok dito. Hindi nyo ba nakikita kung anong nilalang ang nakakapit sa babaeng yan? Matapos naman yung mailahad ng albularyo, agad naman itong sinimulang magsalita ukol sa nilalang na kanyang nasilayan. Ayon dito, isang uri ng kaluluwa ang nakikita niyang nakababa sa likod ng babae. Wala namang kakaiba sa nilalang na yon.
Ang kaso lang, kadalasan yung nasisilayan sa mga taong ninakawan ng wisyo at malapit ng mamatay. Dagdag pa nito na talagang magpapakita yon ng mga kakaibang bagay gawa ng unang-una, hindi na nito hawak ang kanyang sarili. Pagtatapat pa sa kanila ng matanda, pansamantalang lunas na lamang ang maaari niyang maiabot dito. Dagdag pa nito, hindi siya gumagamot ng ganoong uri ng sakit, pero meron siyang kilalang albularyo na maaaring makatulong sa kanila. Kung desidido talaga kayong tulungan siya, hanapin niyo si Inay Bibing. Sa kabilang bayan lang yon. Matagal na siyang naninirahan doon at marami na rin siyang nagamot at natulungan. Pakiusap, huwag niyo nang ipasa sa akin ang kanyang buhay at kalagayan. Ngayon pa lang, sinasabi ko na talaga sa inyo, hindi ko kayo tutulungan. At nga pala, yung alaga nitong hayop patayin ninyo. Sunugin niyo ang katawan at yung abo nito, ipainom niyo sa kanya. Alam niyo, Manoy, hindi basta-basta ang sakit ng babaeng ito. Yung mga ganitong karamdaman gawain mismo ng gabunan. Usbog ang tawag namin dyan. Parang-barang din naman. Ang pinagkaiba lang, hindi nito sinisira ang katawan ng kanyang biktima. Paglalahad ng albularyo sa kanila. Dagdag pa nito na, para sa mga nilalang na yon, itinuturing na pagpapala sa tao ang sumailalim sa ganoong estado. Marami na rin yung nalaman ukol sa pag-uusbog ng mga gabunan sa mga babaeng gustong maging asawa nito. Kadalasan sa binibiktima ng mga nilalang, mga babaeng walang kakayahang manganak. Madali kasi itong pasukin ng yanggaw at sa loob ng 1 taon lamang, kaya nitong manganak ng 3 hanggang 6 na gabunan. Walang makapagsasabi kung papaano yun nangyayari. Pero naniniwala ang albularyo na parte yun ng mahika ng mga nilalang. Huwag na kayong magpatagal pa. Dalhin nyo na yan ngayon din. Sigurado ako, pagdating nyo sa bahay ni Inay Bibing, kayo ang uunahin nun. Dagdag pa nito. Nang marinig naman nila ang sinabi ng matanda, iniwasan na nilang magtagal pa sa lugar. Kahit marami pa sila noong gagawin, minabuti naman nilang ipagpaliban ito para lamang matulungan ang mahal nila sa buhay. Ayon sa kanya na, iisang kalabaw lamang ang gamit nila sa paglakad patungong kabilang bayan. Yung nakasakay doon, yung kapatid nitong babae at yung asawa niya. Silang 3 naman, sumusunod lang dito, naghihintay ng mga mangyayaring hindi nila inaasahan. Ilang oras pa ang lumipas, di naman nila maiwasang makaramdam ng pagod. Napakainit pa nun, kaya bilad na bilad talaga sila sa araw. Kapag nga may nakikita silang bukal, dumadaan sila rito para pawiin ang kanilang mga uhaw. Ganon at ganon ang kanilang ginawa, kaya bago sila makarating ng sumunod na bayan, magtatakip silim na. Para sa kanila, medyo nakakabahala ang ganoong sitwasyon. Gawa ng unang-una, wala silang matutuluyan sa lugar na yon. Limitado lang din ang dala nilang pera at alam nila, hindi yun sapat para umarkila ng silid sa isang paupahang bahay. Dahil sa ganoong pangyayari, agad naman niyang inilahad sa ama ng kanyang asawa na tumuloy na lang sa simbahan. Alam niya kasing hindi sila pipigilan doon ng pare at yun lang din ang nag-iisang lugar na pwede nilang mapaglipasan ng gabi. Pagkarinig naman ito sa kanyang sinabi, agad naman itong inutusan ang anak nito na pumunta sa pinakamalapit na parokya. Maya-maya pa, nang marating na nila ang bahay ni Inay Bibing, hindi pa man sila nakakakatok
Nasipat na nila yung nagmamadaling naglalakad papalapit sa kanila. Pagharap naman ng matanda, dahan-dahan naman itong binuksan ang pinto, sabay papasok sa kanilang pamilya. Sa kanilang paglalakad naman, patungo sa loob ng bahay ng matanda, nabanggit naman ito sa kanila ang tungkol sa abilidad ng mga gabunan na tinatawag nitong usbog. Ayon kay Inay Bibing, sa 7 babaeng ginamot niya na may ganoong karamdaman, dadalawa lamang ang nakaligtas. Anya, kayang-kaya naman niya yung gamutin, pero yung mismong katawan ng kanyang pasyente ang sumusuko. Inaasahan naman niya ito, lalo pat hindi rin biro ang lakas ng bisa ng mga lunas na kanyang pinapagamot. Isipin ninyo, isang dipang tangkay ng makabuhay, tapos haluan pa yon ng dapawan at paluha. 2 sangkap ng lason na kung ibilad mo, paniguradong patay ang makakainom nito. Dagdag pa nito na, kahit hindi pa lason ang mga sangkap na yon, matindi ang epektong na ibibigay nito sa katawan ng kanyang pasyente. Bukod sa makakaranas siya ng matinding pagkahilo, pansamantala ring babagal ang tibok ng puso nito. Ayos lang sana kung isang araw niya lang yung pinapainom. Pero base sa salaysay ng matanda, kinakailangang inumin niyo ng kanyang biktima sa loob ng 1 linggo at 3 araw. Ganon kahaba ang magiging paghahanda nito para matalo ang usbog ng gabunan. Mariinding inilahad ni Inay Bibing sa kanila na may naging pasyente na ito na tumagal lamang ng 3 araw sa kanyang puder. Binawian din kasi yun ng buhay, gawa ng hindi nito makayanan ang tapang nung lunas na ipinapainom niya. Ayon pa sa kanya, galit na galit sa kanya yung asawa nito pero wala na rin yung nagawa. Bago pa man kasi tanggapin ng kanyang pasyente, tinanong niya muna ang mga mahal nito sa buhay kung handa ba silang sumugal, alang-alang sa ikaliligtas nito. Matapos naman yung mailahad ng matanda, nagpumilit naman siyang sumingit para magtanong. Inay Bibing, ano naman ho mangyayari sa asawa ko kung tatanggihan namin ang panggagamot mo? Lilipas din ho ba ito o mas lalo itong lulubha? Anong lulubha ang sinasabi mo? Hindi mo na mababawi ang asawa mo. Habang buhay na siyang magiging gatasan ng nilalang na yon. Alam mo, iho, ngayong mga panahong ito, natural na ang panguusbog ng mga gabunan. Wala nang babae sa kanilang lahi, kaya humahanap sila ng magdadala sa kanilang mga anak. Kung papagbawalan mo kung gamutin ang asawa mo, para mo na rin pinahintulutan ang nilalang na yon. Papayag ka ba? Makita mo ang asawa mong sinasaktan at ginagawang anakan lamang ng iba? Seryosong sagot sa kanya ng matanda. Dahil sa sinabi nito, wala namang nagawa itong si Ted kundi ang sumunod sa nais nitong mangyari. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, tanging pagsang-ayon na lamang ang kanilang nagawa. Mas mainam na yon kesa naman kontrahin pa nila yung taong makakatulong sa kanila. Maya-maya pa, pagpasok naman nila sa loob ng bahay nito, agad naman itong ipinakilala ang anak nitong lalaki na nagsisilbi na nitong katulong at katiwala sa panggagamot. Matapos naman nila yung masilayan, tahimik naman silang sumunod sa matanda hanggang sa makarating na sila sa isang silid kung saan balot na balot yon ng itim na tela. Sa dingding malapit sa bintana, may nasipat silang 3 kandilang may sindi kung saan sa ilalim nito meron silang mga nakitang barya
at tuyong dahon ng halaman. Makalipas pa ang ilang minuto, inumpisahan na rin ni Inay Bibing ang panggagamot nito. Ayon sa kanya, wala naman yung kakaibang ginagawa maliban sa pagsasambit ng mga engkantasyon. Maya't maya rin ang pagtunog nito ng kawayang merong mga tali at iba't ibang uri ng kahoy na nakatali sa ibabaw nito. Panay din ang pag-ihip ng dasal ng matanda na parabang may hinaharangan yung presensya sa lugar na yon. Sa loob ng halos 10 minuto, ganon at ganon ang ginawa nito bago sila nito payagan na pahigain na ang kanyang asawa sa isang antigong higaan. Matapos naman nila itong magawa, tahimik naman silang umupo sa tabi nito, maiging pinagmamasdan ang mga bagay na ginagawa ng matanda. Ayon sa kanya, yung pamamaraan ng panggagamot ni Inay Bibing kakaiba sa lahat ng nakita niya. Hindi kagaya ng ibang mga albularyo, wala itong ginagamit na kung ano-ano. Ang hawak lang nito ay yung kahoy na kanyang pinapatunog habang may nginunguya yung mga dahon. Akala nga niya, idudurayo ng matanda sa labas ng bahay nito. Pero pagkatapos naman itong mag-usal, laking gulat na lamang nila nang ilaway yon sa katawan ng kanyang asawa. Ipinahid ito ng matanda sa dibdib, binti at likod habang hinihilot-hilot niya ito. Matapos nun, kinuha na nito ang isang bote na naglalaman ng isang dipang makabuhay na pilit doong pinagkasya. Napakalabo na ng boteng yon. Pero ayon kay Inay Bibing, napaka-epektibo nito. Dagdag pa nito na, huwag nilang bigyan ng pansin ang mga duming nakakapit sa langis dahil parte yon ng lunas. Mariin din itong inilahad na hindi naman niya pinapainom ang ganoong langis sa mga taong walang iniindang sakit. Huwag na kayong mag-inarte. Ganito talaga kaming manggagamot. Yung dumi para sa inyo, tinitingnan namin yan bilang lunas. Alam mo, iho, itong langis na nakapaloob rito, nakakamatay para sa tao. Pero dahil sa aming mga usal, nababago namin ito. Pagmasdan mo ng maigi ang mga gagawin ko, doon mo makikita kung ano ang ibig kong sabihin. Magtatagal pa kayo rito sa akin, kaya inaasahan kong marami pa kayong matututunan. Siya nga pala, dito nyo na patulugin ang babaeng ito. Mag-iwan na lang kayo rito ng makakasama para naman hindi kayo mag-alala. Kayong mga lalaki, humanap kayo ng mapagtutulugan ninyo. Bahala kayo kung saan nyo gusto. Basta bukas bumalik kayo rito ng maaga. Sagot ko na ang pagkain nyo. Marami naman akong nakaimbak na kopra sa labas. Wika ng matanda, pagkalahad naman ito ng mga bagay-bagay. Makalipas pa ang kalahating oras na paghilot at pag-usal nito, natapos naman ang unang gamutan ng matanda sa pamamagitan ng pagpapainom nito ng 3 iba't ibang uri ng langis. Hindi naglaon, pagsilay naman niya sa kanyang asawa na nakatulog na, agad naman silang tumayo, sabay paalam sa matanda. Ayon sa kanya, magbabandang 7:00 na noon ng gabi, kaya na may medyo nakakaramdam na sila ng gutom. Sa paglabas naman nila sa pamamahay nito, agad naman silang inabutan ng matandang yon ng isang supot ng saging na may halong kamote. Ayon kay Inay Bibing, yun na lang ang kainin nila para naman maging maganda ang tulog nila. Nang marinig naman nila ang sinabi nito, agad naman nila yung tinanggap ng may buong pagpapasalamat. Paglabas naman nila ng bakuran,
Nasipat naman nila ang kapatid na lalaki ng kanyang asawa na kanina pang naghihintay sa gilid ng daan. Pagsilay naman ito sa kanila, agad naman sila nitong pinaypay habang panay ang ginagawang pagmamasid sa buong paligid. Pagdating naman nila noon sa parokya, agad naman silang humanap ng pwesto kung saan pwede silang magsiga. Gutom na kasi sila noon, kaya na may hindi na sila makapaghintay na makakain. Habang nag-iihaw naman sila ng kamote at tuyong nabili nila sa tindahan, panay naman ang pagpapak nila ng mga saging na hinug na. Sa kasagsagan naman ng kanilang paghahapunan, maigi naman nilang pinag-usapan ang tungkol sa gagawin nilang plano sa mga susunod pang araw. Bale, napagkasunduan nila na magpaiwan siya sa lugar na yon para makauwi yung mag-ama. Babalik din naman yung kaagad, kaya wala siyang dapat na ipag-alala. Matapos naman niya itong marinig, wala naman siyang nagawa kundi ang sumang-ayon. Sa isip-isip niya, dapat lang naman na 2 ang umuwi sa kanila para marami yung madadala pabalik. Pagsilay naman ng ama ng kanyang asawa na wala siyang naging pagtutol, mahinahon naman siyang inabisuhan nito na iwasang mag-isip ng kung ano-ano. Dagdag pa nito na malalagpasan nila ang pangyayaring yon, kaya kinakailangan nilang maging matatag siya. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, pinili naman niyang ipagpatuloy ang kanyang pagpapak ng saging. Maya-maya pa, nang maluto na yung inihaw nila, agad naman nila itong pinagparte-parte. Matapos naman ang kanilang hapunan, agad naman silang humanap ng pwesto kung saan maaari silang matulog. Kahit walang paderang parokya, ipinagpasalamat na nila ito basta ba'y merong bubong na sisilong sa kanila. Ramdam naman nilang walang gagalaw sa kanila sa lugar na yon, kung kaya't kampante naman sila doong nagpahinga. Akala niya noon, magiging maayos ang pagtulog niya hanggang umaga, pero sa kasarapan ng kanyang pamamahinga, bigla naman siyang dinapuan ng isang napakatinding bangungot. Sa kanyang panaginip, nasipat niya ang kanyang sarili na nakaluhod at may daladalang rosaryo sa labas ng parokyang yon. Dahan-dahan siyang naglalakad ng paluhod papasok habang walang patid sa kakabigkas ng orasyon. Pagsilay naman niya sa altar ng simbahan, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang kanyang asawang nakapako sa mismong krus nito. Paulit-ulit yung humihingi sa kanya ng tulong habang sa ilalim nito nakaupo ang isang nilalang na may talukbong. Kahit alam niyang hindi yun gumagalaw, naniniwala siyang buhay ito. Dahil sa pangyayaring yon, nagpumilit naman siya noong tumayo, pero pagtaas naman ng nilalang ng kamay nito, dahan-dahan naman siya nitong ibinalik mula sa kanyang pagkakaluhod. Akala niya siyang masusunod sa kanyang panaginip, pero nung akmang nais na niyang kumawala sa bangungot na yon, kitang-kita naman niya ang pagpigil ng nilalang dito. Pakiramdam nga noon ni Ted, hindi lang yun basta-bastang panaginip. Ilang segundo pa ang lumipas, bigla namang tumayo ang nilalang at kasabay nito ang pag-atungal nito ng napakalakas. Unti-unti rin yung nagpalit anyo na siya namang nagbigay ng hindi maipagkakailang takot sa kanyang buong katawan. Yung pakiramdam niya noon, gustong-gusto niya nang tumakbo pero yung mga paa niya parang nakabaon sa lupa. Wala rin siyang kakayahang kumilos ni gumalaw dahil yung mga braso niya walang lakas. Akala nga niya noon mamamatay na siya. Gawa ng ibang-iba na talaga ang kanyang pakiramdam sa panaginip na yon. Paglapit naman sa kanya ng nilalang, una namang lumapat sa kanyang balat ay yung napakalamig nitong dila.
Ilang beses din siya nitong nilawayan sa ulo habang nagwiwika sa kanya gamit ang malalim na boses. Hindi mo na maililigtas ang asawa mo. Sumuko ka na. Kung ako sa'yo, iuwi niyo na lang siya. Mamamatay din naman tayong lahat. Paunahan na lang yan. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, halos panay naman ang pagdilim ng kanyang paningin. Nung akmang mawawala na siya ng malay, naisipan naman niyang kagatin ang kanyang daliri, dahilan para bumalik sa kanyang katawang lupa ang kanyang wisyo. Pagsigaw naman niya, agad namang nagising ang mag-ama na siya namang gulat na nakatingin sa kanya. Ano ang nangyari? Ted! Ted! Ayos ka lang ba? Wika ng ama ng kanyang asawa habang nagmamadaling lumalapit sa kanya. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, dali-dali naman siyang napaupo habang tulalang pinagmamasdan ang kabuuan ng parokya. Sa puntong yon, halos hindi pa rin siya makapaniwala, gawa ng alam niya sa kanyang sarili, totoo ang mga bagay na kanyang nakita. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, nang medyo kumalma na ang kanyang wisyo, dahan-dahan naman niyang inilahad sa kanyang kasama ang bangungot na naranasan niya. Sa kanyang paglalahad nito, maya't maya naman ang pagsilay niya sa gitnang bahagi ng parokya para tingnan kung may nilalang sa lugar na yon. Isipin niyo, maliban sa sigang ginawa nila sa labas, wala na roong nagbibigay liwanag sa kanila. Napakadilim talaga ng buong lugar na halos kahit kamay mo, di mo talaga maaaninag. Mabuti na lang, may dala-dala noong lente ang ama ng asawa niya, kaso lang di rin yun gaanong mapakinabangan. Magalaw lang kasi yun ng bahagya, kusa na yung namamatay. Hindi niya rin yun mahiram, kaya tiyaga talaga siya sa pag-aninag sa mga bagay-bagay. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, bahagya naman siyang natigilan nang makasilay siya ng isang nilalang na dahan-dahang naglalakad sa mismong pasilyo ng parokya. Nakasuot ng itim ang nilalang na yon, kaya naman hindi niya ito gaanong maaninag. Pero yung galaw nito, alam niyang hindi yun bunga ng kanyang malikot na imahinasyon. Akala niya namamalikmata lang siya noon, pero pagturo naman niya rito, kitang-kita ng ama ng kanyang asawa kung papaano yun tumakbo papalayo. Hindi yun literal na tumakbo pinuno. Parang sumabay lang yun sa hangin tapos dumikit sa anino hanggang sa tuluyan na yung maglaho. Matapos naman yung masaksihan ng ama ng kanyang asawa, bakas naman sa pagmumukha nito ang matinding pagkagulat. Halos hindi na rin yun makapagsalita na para bang natigal po na ito. Dahil sa pangyayari, gulat naman ang kapatid ng asawa niya, gawa ng silang dalawa, di na makapagsalita. Maya-maya pa, nang mapagtanto naman itong parang hindi na sila mapakali sa lugar na yon, niyaya naman sila nitong lumabas ng parokya. Nang marinig naman yun ni Ted, doon pa lamang dahan-dahang bumalik ang kanyang ulirat. Tipong lahat ng takot niya nawala na lang bigla. Habang naglalakad naman sila, panay naman ang ginagawa nilang pagmamasid sa paligid. Yung ama ng asawa niya, hindi na rin mapigilan sa kakadasal na para bang ito na lang ang huling sandigan nito sa mga pangyayaring nararanasan nilang tatlo. Hindi naglaon. Nang tuluyan na silang makalabas sa lugar na yon, agad naman silang humanap ng pwesto kung saan tumatama ang liwanag ng buwan. Pag-upo naman nila sa mga damo, agad naman nilang ibinaling ang kanilang mga paningin sa mismong loob ng simbahan. Tay, ba't ho kayo nagkakaganyan?
Meron bang nangyari? Bungad na tanong ng kapatid ng asawa niya na babae. Kung alam mo lang, anak. Basta, bukas na namin sasabihin sa'yo. Sagot naman ng ama nito. Nang marinig naman niya ang naging pag-uusap ng dalawa, pinili naman niyang manahimik. Yung katawan niya noon hindi gumagalaw sa kanyang kinaroroonan, pero yung kanyang paningin at pandama, kalat na sa kabuuang lugar. Halos konting kaluskus lang, nanginginig na siya na para bang may kung anong demonyong humahawak sa katawang lupa niya. Dahil sa mga pangyayari, nagdesisyon silang matulog sa labas ng parokya. Bahala na kung magkasakit. Ang importante, hindi na nila makita pa ang nilalang na yon. Sa paglipas pa ng mga araw, nagpatuloy ang kanilang pakikipaglaban sa gabunan. Si Inay Bibing noon, kung ano-ano na ang ginagawang panghihilot sa kanyang asawa, pero wala pa ring nagbabago. Ang labis niya pa noong ikinabahala ay yung paglobo ng tiyan nito. Marami na rin yung sugat sa katawan, gawa ng hindi nito tinitigilan ng kanyang katawan hanggat hindi yun nakakaamoy ng dugo. Unti-unti na ring bumibigat ang presensya nito na ayon kay Inay Bibing, sa pilitan na itong kinukuha ng gabunan. Kung hindi niya yun maaagapan, mataas ang posibilidad na makumpleto nito ang usbog bago pa man matapos ang kanyang panggagamot. Dagdag pa ng matanda na, maaaring malaki ang pangangailangan ng gabunan, kaya hindi yun pumapayag na pakawalan ang kahit isa sa kanyang biktima. Nang malaman naman nila ang tungkol sa bagay na yon, pilit naman silang nag-isip ng paraan kung papaano yon maaagapan. Yung tatay ng asawa niya, gustong-gusto nang sugurin ang purok, ngunit napipigilan nito dahil sa kanyang pagtutol. 2 araw pa ang lumipas, mas lalo nang tumindi ang kalagayan nito na halos dumating na noon sa puntong para na itong hayop na nagwawala tuwing sumasapit ang gabi. May kakayahan na rin yung pagalawin ang mga bagay na hindi nito nahahawakan na siya namang tinuturing nilang kakayahan ng mga taong may sapi. Kinagabihan noong mismong araw na yon, naganap na nga ang kanilang kinakatakutan. Habang nagbabantay sila sa labas ng bahay ni Inay Bibing, may nasipat silang 2 lalaki na kanina pang umaaligid. Hindi nila mawari kung ano ang pakay nito, pero tuwing nakakalagpas na yon sa bahay ng matanda, muli na naman yung bumabalik. Paulit-ulit itong ginawa ng mga kalalakihang yon hanggang sa hindi na sila nakapagtimpi. Walang sabi-sabi, agad naman silang tumungo sa labas ng bahay nito para harangin ang mga lalaki. Makalipas pa ang ilang minuto, muli na naman nila yung nasipat na naglalakad na naman pabalik. Pagharap naman ito sa kanilang kinaroroonan, agad naman yung kinumpronta ng ama ng kanyang asawa na nagsasabi ng, Magandang gabi. Napansin namin kanina pa kayong pabalik-balik dito. May problema ba? O baka naman, may pakay kayo sa matanda? Sabihin nyo na lang sa amin. Pangako, tatawagin namin siya para sa inyo. Nang marinig naman ng dalawa ang sinabi ng ama ng kanyang asawa, napabuntong hininga lang naman ang isa sa mga ito habang seryosong sumasagot dito ng, May hinahanap lang kami. Umalis na kayo. Wala kaming pakay sa inyo. Kasabay ng pagwika ng taong yon, ay ang pag-amoy naman nila ng napakabahong bunganga nito. Yung amoy nun parang patay na hayop na matagal nang inuuod. Halos masuka-suka na sila Ted pero pinilit nilang magpakatao. Alam kasi nila sa kanilang mga sarili, isang malaking kabastusan ang pagsuka sa harapan ng mga ito. Maya-maya pa,
Nang medyo kumalma naman ang mga nararamdaman nila, bigla namang nandilim ang kanilang mga paningin nang marinig nila ang isa sa mga lalaking naglalakad papalayo habang nagwiwika ng, Huwag nyo na yang ipagamot. Mamamatay din naman yan eh. Dahil sa sinabi nito, agad naman yung sinugod ng ama ng kanyang asawa, bitbit ang isang tipak ng kahoy. Pagsilay naman nila sa naging kilos nito, dali-dali naman nila yung sinundan habang pasimpleng kumuha ng mga bato. Sa isip-isip niya, kung lumaban man ang dalawang yon, madali nila itong mapapatakbo sa pamamagitan lamang ng pagpukol dito ng mga hawak-hawak nilang bato. Paglapit naman nila sa dalawa, bigla naman yung hinampas ng ama ng kanyang asawa na siyang naging sanhi upang bumagsak yon sa lupa. Nang akmang tatayo pa ito, walang kaabog-abog naman niya yung hinambalos sa ulo. Ngunit, imbis na mahimatay ang taong yon, tila bang walang epekto ang natamong pinsala nito sa katawan. Habang dumudugo ang ulo nito, nagpumilit pa rin yung tumayo, indikasyon na hindi man lang nito ininda ang pinsalang ginawa ng ama ng kanyang asawa. Dahil sa pangyayari, dali-dali naman yung umatras patungo sa kinaroroonan nila. Nang mapansin naman nila ang ginawa nito, agad naman silang kumuha ng mga armas upang ipagtanggol ang kanilang mga sarili. Nang makakuha na sila ng tipak ng kahoy, hindi na nila noon napansin ang iilang mga taga roon na nagmamasid sa mga bintana ng mga bahay nito. Ayon sa kanya, na noong mga panahong yon, iisang bagay lamang ang nasa isipan nila. At yon ay makipaglaban sa mga ito, kahit humantong pa ito sa pagkamatay ng mga taong yon. Pagkaraan pa ng ilang minuto, pagsilay naman ng dalawa sa kinaroroonan nila, bigla naman yung ngumisi habang dahan-dahang namumula ang kanilang mga mata. Noong una, akala nila wala lang yon. Pero pag-angil naman ito, doon nila napansin ang tila bang kakaiba sa pag-uugali ng mga nilalang na yon. Maya-maya pa, inilapat ng mga ito ang kanilang mga kamay sa lupa na parabang naghahandang sumugod. Nang mapansin naman nila ang ginawa ng mga ito, buong puwersa naman nilang inihanda ang kanilang mga armas. Pagkasigaw ni Ted, sumugod na sila para masubukan kung sino ang mas magaling sa kanila. Sinang-ayunan din yun ng kapatid ng kanyang asawa na mas lalo namang ikinagalit ng dalawang nilalang. Hindi naglaon, paglundag naman ng mga ito, walang awa naman itong pinagtulungang lapain ang ama ng asawa niya hanggang sa bumagsak na yon sa lupa. Nagpupumilit ding magpumiglas ang matandang yon, pero sa kasamaang palad wala din yung nagawa. Pagsilay naman niyang kumakalat na sa lupa ang dugo nito, agad naman siya noong tumakbo patungo sa bahay ng matandang albularyo. Yung kapatid naman ng asawa niya, nanatili sa kinaroroonan ng ama nito, gawa ng sa puntong yon, hindi rin ito makapaniwala sa mga nangyari. Pagbalik naman niya kasama si Inay Bibing, wala na silang nakita sa lugar na yon, maliban sa bakas ng dugo na dahan-dahan namang sinisip-sip ng lupa. Dahil dito, napamura na lamang ang matanda habang pilit na pinagmamasdan ang lugar na maaaring dinaanan ng mga nilalang. Diba ang sabi ko sa inyo, hayaan nyo lang sila? Hindi sana mangyayari ito kung kanina ipinaalam nyo na muna sa akin ang mga nangyayari. Ay nako, ang tatanda nyo na hindi pa rin kayo marunong makinig. Saglit lang, sasabihan ko lang ang anak ko, huwag ka nang umalis dito. Diyan ka lang. Wika sa kanya ng matanda.
Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman siyang umupo sa gilid ng daan habang tahimik na pinagmamasdan ang buong paligid. Pagbalik naman noon ng matanda, nadat na naman siya nitong nakaupo, malayo ang tingin. Kung hindi pa nga siya nito pinansin, paniguradong hindi niya pa natunugan ang pagdating nito sa kanyang harapan. Nang masipat naman niya ito, dali-dali naman siya doong sumunod. Sa kanilang paglalakad, inilahad ng matanda sa kanya kung ano ang nais mangyari ng mga nilalang na yon. Ayon kay Inay Bibing, maaaring hindi yun nakapagtimpi sa kanila dahil sa ginawang pananakit ng ama ng kanyang asawa. Likas na kasi noon sa mga nilalang na kumimkim ng puot sa tao, gawa ng naniniwala ang mga ito, di hamak na mas mataas sila kumpara sa mga taong kinakain nila. Naniniwala rin yun na walang balak ang mga nilalang na yon na patayin ng agaran ang dalawa, kaya may tsansa pa silang maabutan ito ng buhay. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang paglalakad, napadpad na nga sila sa mga masusukal na parte ng bayan. Medyo papalabas na rin sila noon ng lugar, gawa ng mula sa kanilang kinaroroonan, tanaw na niya ang malawak na palayan. Hindi naglaon. Pagdating naman nila sa puno ng hamurawon, bumungad sa kanila ang mag-amang nakabitin sa sanga. Wala na yung malay, at sa estado nito, malapit na yung mamatay kung hindi maaagapan ang mga sugat nito. Dala naman ang kanyang matinding pag-aalala. Dali-dali naman niya yung nilapitan, pero bago pa man siya makalayo sa matanda, mariin naman siya nitong inutusan na manatili. Ayon kay Inay Bibing, nasa paligid lang ang mga nilalang. Bagaman wala silang nakikita, malakas ang kutob nito na isang patibong ang nasa harapan nila. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, pinilit naman niyang tiisin ang mga bagay na kanyang nasisilayan. Lahat ng utos ng matanda, sinunod talaga niya sa takot na baka siya naman ang susunod na mabiktima kung hindi siya mag-iingat. Habang pinagmamasdan naman niya ang mag-amang yon, panay naman ang ginagawang pagpalipad hangin ng matanda. Makalipas pa ang ilang minuto, lumabas na nga yung dalawang lalaki na may kasamang isang matandang lalaki na uugod-ugod na. Kagaya ng mga ito, kulay dugo rin ang mata ng matandang yon. May hawak-hawak din yung tungkod, pero alam nilang panlalaro lang ito. Pagsilay naman ng nilalang sa matandang albularyo, bigla naman yung ngumisi sabay wika dito ng, Sabi ko na nga ba, ikaw na naman yan, Bibing. Kailan mo pa ba balak hadlangan ng mga gusto kong mangyari? Bitawan mo na ang babaeng yon. Alam mo, hindi ko rin naman siya papakawalan. Bibihira para sa akin ang makakuha ng ganoong alipin. Ngayon pa lang, sinasabi ko na sa'yo, magkakamatayan talaga tayo kung magpupumilit ka pa. May limitasyon ang pagtulong, Bibing. Dapat alam mo yan. Pagkarinig naman ng matandang albularyo sa sinabi nito, walang patid naman itong minura ang nilalang na yon habang sumasagot dito ng, Taran ka ba? Hindi ka ba naririndi sa mga pinagsasasabi mong yan? Akala mo mas malakas ka sa akin? Tandaan mo, kahit verbatim, kayang-kaya kitang talunin. Matapos naman itong mailahad ng matanda, dahan-dahan naman yung nagsambit ng mga buhay na kataga na siyang naging sanhi upang makasilay si Ted ng isang sibat na nagliliwanag. Hindi niya mawari kung saan yun kinuha ng matanda, basta bigla na lamang yung lumitaw sa kamay niya. Pagramdam naman ni Inay Bibing sa bigat ng sandatang yon,
agad naman niya itong ibinato sa nilalang, dahilan para magpumilit naman yung umiwas. Pagsilay naman ng matanda na nakalayo na yon sa kinaroroonan ng mag-ama, agad naman niyang umihip ng dasal sa hangin na siyang naging sanhi upang magpakita ang dalawang taong may pakpak na may hahalin tulad mo sa isang bubuyog. Pagpakita naman ng mga ito, dali-dali naman itong kinuha ang mag-ama para dalhin sa ligtas na lugar. Isinama na rin siya nito alin sa utos ng matandang yon. Dahil sa ginawa ng dalawang nilalang, hindi na nga niya gaanong nasipat ang pakikipagtuos ng albularyo sa 3 aswang. Halos ilang beses niya ring sinubukang bumalik sa lugar, pero sa kasamaang palad, hindi siya pinahintulutan ng 2 engkanto. Dahil dito, nagdesisyon na lamang siyang manatili sa tabi ng mag-ama. Mula sa lugar na yon, nag-alay din siya ng panalangin para sa ikaliligtas ng matanda. Medyo nababahala din kasi siya noon, lalo pat 3 laban sa 1 ang nangyayaring pagbubuno. Para sa kanya medyo tagilid ang sitwasyon noon ng matanda, lalo pat yung 2 kasama ng gabunan, inaasahan na rin niyang hindi rin basta-basta. Sa loob ng halos 20 minuto, purong mga sigaw at pag-aangil lamang ang kanyang mga narinig. Maya-maya pa, sa hindi inaasahang pagkakataon, tumahimik ang buong paligid. Bago yun mangyari, narinig nila ang sigaw ni Inay Bibing na parabang nahihirapan ito. Matapos naman yung marinig ni Ted, nagbigay naman yun sa kanya ng matinding pagkabahala, lalo pat nasisiguro niya, hindi magiging maganda ang mga susunod na pangyayari kung sakali mang matalo yung albularyong yon. Sa isip-isip niya, kapag nangyari ang ganoong bagay, kamatayan lamang ang naghihintay sa kanila. Ilang minuto pa ang lumipas. Nawala naman ang kanyang kaba nang masipat niya si Inay Bibing na paika-ikang naglalakad papalapit sa kanila. Nang masipat naman niya ito, dali-dali naman niya yung nilapitan para tulungan. Ngunit di pa man siya nakakalapit, nasipat naman niya ang 2 baging na pilit nitong hinihila. Sa dulong parte nito, bumungad sa kanya ang katawan ng 2 aswang na nagtangkang pumatay sa ama at kapatid ng kanyang asawa. Akala niya, nanalo na sila, pero paglapit naman niya sa matanda, purong mura naman ang narinig niya sa bunganga nito. Ayon dito na, hindi yun makapaniwala na nalinlang siya nung gabunan. Nang mapatay niya kasi ito, bigla namang naagnas ang buong katawan nito na siya namang kalimitang bunga ng mga ilusyong ginagamit ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Dagdag pa ng matanda na, maaaring ginamit nito ang 2 nitong kasama bilang pain para maisakatuparan nito ang kanyang plano. Malakas din ang kutob ng matanda na nanganganib ang anak nito at ang asawa ni Ted. Dahil sa pangyayaring yon, nagmadali naman silang bumalik sa pamamahay nito, kung saan doon tumambad sa kanila ang bakod ng bahay na parang dinaanan ng mga nagwawalang baka. Pagsilay din nila sa entradang pinto, nasipat nila ang mga malalaking kalmot ng aswang na animoy nagpumilit yun gumawa ng paraan para makapasok. Akala nila nabigo ang nilalang na yon, pero pagdating nila sa likurang bahagi nito, tumambad sa kanila ang sirang pinto na nagdudugtong sa may bandang kusina. Pagsilay naman ni Inay Bibing sa pangyayaring yon, nagmamadali naman itong pumasok sa loob habang pilit na tinatawag ang pangalan ng anak nito. Hindi naglaon, nang marating na nila ang may bandang sala, bumungad sa matanda ang kanyang anak
na nanghihina na. Hindi mabilang ang kalmot nito sa katawan at nagtamo din yun ng isang malalim na saksak sa may bandang bewang. Dala naman ang pag-aalala ng matanda. Agad naman itong tinulungan ang kanyang anak. Lahat ng lunas na nakaimbak sa silid nito, walang pagdadalawang isip naman niya yung kinuha para lamang matulungan ng binata. Si Ted naman noon, dahan-dahang pinuntahan ang silid ng kanyang asawa habang pilit na sinasambit ang pangalan nito. Ngunit, pagpasok naman niya sa loob ng silid na yon, wala naman siyang ibang nakita maliban sa bintanang nakabukas. Matapos naman niya yung matuklasan, pilit naman siyang sumigaw ng napakalakas habang paulit-ulit na tinatawag ang pangalan ng kanyang asawa. Hinanap niya rin yun sa labas pero kagaya ng inaasahan, wala na siyang nakita. Sa pagsapit naman ng sumunod na araw, hindi na muna niya hinanap ang kanyang asawa gawa ng yung mga kamag-anak nito nasa peligroso pang lagay. Alam niyo pinuno, inabot pa ng 6 na araw bago sila makapunta sa purok. Pagdating naman nila ni Inay Bibing sa lugar na yon, bumungad sa kanya yung asawa niya na merong daladalang sanggol. Nanlilisik na din ang mga mata nito at sa estado ng nilalang na yon, parang wala na ito sa sariling wisyo. Sinubukan niya rin itong tawagin, pero sa kasamaang palad, tumalikod lang ito. Nais pa naman sana niyang ipaglaban ang kanyang asawa, ngunit mariin naman yung tinutulan ni Inay Bibing. Ayon sa matanda, huli na ang lahat dahil yung asawa niya kailan may hinding-hindi na niya mababawi. Masakit man yun para kay Ted. Alam naman niya sa sarili niyang wala na siyang magagawa. Dahil doon, nagpasya na lang si Ted na maging disipulo ni Inay Bibing. Ginawa niya ang bagay na yon dahil alam niya yon ang bulong sa kanya ng Diyos. At sa pagtagal pa ng panahon, bago pumanaw ang kanyang maestro, laking tuwa naman niya dahil sa kanya ipinamana ang nagliliwanag na sibat ni Inay Bibing. Okay. Opinyon ko sa kwento. Napakasaklap nung nangyari kay Ted. Pero syempre, wala tayong magagawa sa bagay na yon. Kasi ang gusto ng babae, magkaroon siya ng anak. Hindi naman kayang ibigay ni Ted kasi di naman binanggit kung sino may problema, kung yung asawa niya ba o siya. Diba? Ang sakit na kwento nun kasi isipin mo ikaw lalaki, tayo mga lalaki. Yung asawa natin, nasa ibang lalaki, pagpalagay na natin ganun. Tapos inaalipin, inaanakan, tapos kung ano-ano pa sigurong karumal-dumal ang ginagawa sa kanya. Isipin nyo kung kaano yung kasakit na makita mong ginaganon yung asawa mo na tinuring mong prinsesa, mahal na mahal mo. Diba ang sakit nun para sa side ni Ted. Kaya yung pagpapasya niyang maging disipulo ni Inay Bibing, sobrang saludo ako nun kay Ted. Kasi hindi niya na inisip na mag-asawa pa ulit eh. Ang gusto niya lang maging alagad siya ng Diyos. Siguro bumawi ito no? Hindi na lang kinuwento eh. Tapos parang sobrang biti naman ako dun sa nagliliwanag na sibat ni Inay Bibing. Yun pa naman yung title natin. So sana maraming part sa kwento na naikwento ko ano yung kayang gawin ng sibat na yun. Or siguro pinili na lang din ni Ted na wag ikwento kasi nga siya na yung nagtatangan eh. Pero ang ganda sana nito Ted. Kung sakasakali man na naririnig mo ako o naririnig mo kami na mga subscribers ko dito sa channel na to. Maganda sana kung may kukwento mo yan tsaka yung journey mo bilang isang antingero o albularyo. Kung nakabawi ka ba sa mga usbog ba kung tawagin. Ngayon ko lang narinig yun eh. Pero yun nga, sana may ganun kang klase ng kwento Ted. Siguro nilabanan mo yan, ayaw mo lang ikwento sa amin. Pero kung ikukwento mo, welcome na welcome yan, di ba? Pero syempre, listeners pa rin natin ang bahala. Kayo pa rin.
Kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.